Ang nakikita mo lang maliwanag. Pagkapikit mo, bigla lumiwanag yung paligid mo. Kanina po merong kulay black na lalaki po nakita ko. Pero po nung bigla na po siyang nawala. Tapos po kulay puti na po yung kanina po. Balang panikin mo. Pero wala, yun lang natatanda mo, puro puti. Kasi tinatanong kita, sabi mo lalaki ka. Nagsinungaling ka pa nga eh. Hindi ikaw yun. Ibig sabihin yung nasa loob ng katawan mo. Ngayon, mahal na mahal ka daw niya. Doon daw siya nakatira sa loob ng bahay niyo. Naintindihan mo na. Pero alam ko naman wala kang alam sa sinasabi mo. Ngayon, ang sabi mo kanina, hindi ka makatalon, di ba? Kasi naririnig kita habang kinakausap yung tatay mo na sa gilid mo. Ngayon, subukan mong tumalon. Maayos naman, hindi ka na nahilo. Sige, upo ka. Ngayon, ano pakiramdam mo? Sa 6 years mo ng sakit. Maganda. Sobrang gang. Kanina po mabigat po yung Pakiramdam mo. Tinuro ko na sa nanay mo yung gamot na dapat ibigay sa kanya ha. Mamaya ipapakita ko rin sa yung halamang gamot yung kung anong dapat niya sa kanya. Siguro naman yung bawang kahit saan marami. Yun lang. Salamat sa Diyos. Lagi magdasal at magtiwala at manalig. Alisin ang magagalitin. In Jesus' name. Laging banggitin ng Diyos. Yun lang. Salamat. Tagal mo. Tagal-tagal na. Ilang taon ka na? Sabihin na natin 15. Tapos 6 years. Tagal mo na gano'n. Yun lang. Salamat. Thank you. Thank you. Ulitin ko ang tanong. Pwede ba ako makipag-usap bilang instrumento ng Diyos? Oo. Kakalasin mo yung nilagay mo sa kanya, hindi? Oo. Kasi gamitin mo yung kamay niya. Tapo mo lahat yung mga sakit niya. Pagbibigyan kita, hindi kita sasaktan kung makikipag-usap ka lang bilang alipin ng aking ama. Matagal ka na sa loob ng katawan niya? Sige. Ilang taong ka na sa loob ng katawan niya? Ilang taon na para hindi kita saktan? Matagal na. Hindi ka tao. Sige, palas. Huwag mong pakalaman ang kaluluwa niya. Hindi ka rin makakatakas dyan. Sinelyuhan ko na yan. Kaya kung makipag-usap ka na lang para mas maganda, papakawalan kita. Maluwalhati kang tinawag ng aking ama. Maluwalhati ka rin lalabas sa loob ng katawan niya. Naiintindihan mo na? Oo. Sige. Tanggalin mo. Saan ka nakatira? Sa loob ng bahay nila? Sa labas ng bahay nila? Saan ka nakatira? Sa loob ng bahay nila. Sige, kalasin mo yan. Babae ka lalaki. Yung totoo. Lalaki ka. Sige, kalasin mo. Hindi na kita sasaktan, di ba? Kung makikipag-usap ka, malaya ka makakaalis sa katawan niya. Hindi ka tatawagin ng aking ama kung hindi ka nananakit sa kanya. Bakit mo siya binibigyan ng sakit? Bakit nga? Bakit mo siya binibigyan ng sakit? Lalaki. Bakit? Wala na. May gusto ka ba sa kanya? Nagagalit ka ba sa kanya? Bakit nga pumapasok na walang pahintulot dyan? Kalasin mo lahat yan. Lalaki ka. Sige, kalas. Bilisan mo. Elemento ka ba? Espiritu? Spirit. Espiritu? Sige, kalas. Lalaki ka? Sige. Hindi ka ba engkanto? Hindi ka ba maligno? Espiritu ka. Ano ba kailangan mo? Dasal? Hindi. Dasal. Bakit doon ka ba namatay? Matagal ka na ron. Sa bahay nila. Hindi pa ito pinapanganak. Itong batang ito, nandun ka na. Sige, kalas. Para kang amoy sigarilyo ka. Kalas. Amoy parang tabako ka. Sige, kalas. Hindi ka taga-kapre. Espiritu ka lang. Kalasin mo lahat yan. Matay ang balahibo. Nalig kayo at mananampalataya sa kayo aking ama. Kaya mo lang siya. Hindi rin naman makakatakas yan. Pumasok ang anak mo rito nang walang sugat ang mga daliri niya. Lalabas to nang walang sugat din. Kalas! Bakit? Akala mo ba yung anak mo? Alam niya pa yung sinasabi niya? Hindi niya alam niya. Mamaya ang malalaman mo. Okay. Ubusin mo na yan. Pati po yung singaw niya, yung mga... Lahat yan mawawala. Pag sinabing linisin, lilinisin siya. May isa kong salita. Kalasin mo yan, papakawalan kita. Naintindihan mo na? Pati lahat ng sakit niya nilagay mo ha. Ipapaliwanag ko sa iyo, huwag ka makinig ha. Tanggalin mo lahat yan. Kunyari, ang asawa mo, 10 taon siyang hindi naligo at araw-araw ka naliligo. Pag tinabihan ka niya, siyempre mangangati ka. O isipin mo lang yung mga pangit na salita to, yung mga taong hindi matagal naliwis ang taon at pumasok sa loob ng kaluluwa mo. Siyempre, yung buhok mo pa naman, kapal-kapal ng alikabok, tapos idikit sa'yo, di mangangati ka. Ganyan yan. Tanggal! Bilisan mo na. Lubos!
Huwag mo na, relax lang te. Dahil alam ko nag-iisa mo tong anak. Marami na yan, kahit sila doktora, nag-iisa rin ng mga anak. Marami dito doktora nagpupunta. Pabayaan mo lang muna ako. Baka magalit pa to hindi pa to umalis. Sige na, kalasin mo na yan. Matagal ka na sa loob ng katawan niya. Sige. Lalaki ka. O, sige. Nagbabago na nga mukha ng anak mo. Namumula na yung labi niya. Hindi mo napapansin dyan sa video. Saka sa personal. Kanina iba yung kanya. Di ba? Nag-iiba. Opo. Okay, kalasin mo yan. Parang katulad lang yan ng taga Tarlac eh. Hindi siya binibigyan siya ng sakit. Matagal na panahon na, bata pa lang siya, lagi niya siya nakikita. Hindi na siya nakikita. Pinapabalik siya, dito siya nagtrabaho sa Pampanga. Pero wala pa siyang asawa. May gusto sa kanya yung Encanto. Kalas. Ano ba yung kapre? Sige na, kalas, bilisan mo. Marami yan, bilisan mo, kalas na kalas. Huwag mo na siya bibigyan ng sakit ha. Spiritong lalaki ha. Wala kang paghanga sa kanya. Wala, meron. Yung totoo, may paghanga ka. Sige. Mahal mo siya. Gano'n mo siya kamahal? Mahal na mahal mo? Hindi naman. Tama lang. Di ba mahal mo siya? Pakawala mo siya. Di ba pag sinabi mo, makita mo lang isang taong pagmamahal mo sa kanya, gusto mo ba siyang nahihirapan? Di ba pag sinabi mahal mo isang tao, ayaw mo siyang makita nasasaktan? Di ba nga dapat pinaproteksyonan mo siya? Kunyari, mayroong taong nang babastos sa kanya. Di ba pwede mo naman bigyan ng sakit yun? Di ba? Yun ang pagmamahal. Umahanga kasi isang tao na ayaw mo makita masaktan. Eh kasi kung mahal mo siya, dapat hindi mo siya sinasaktan, di ba? At hindi mo pinapasok ang kaluluwa niya, di ba? Hindi pagmamahal yun. Selfish yun. Dahil makasarili ka. Gusto mo siyang bigyan ng sakit para kunin ang kaluluwa niya. Hindi papahintulutan ng aking ama yun. Naintindihan mo na? Matagal na siya nagdudusa. 6 years na ba? 6 na taon na. 6 na taon na siya nagdurusa. Dahil pinapakalam mo ang kanyang kaluluwa. Naintindihan mo yung espiritong lalaki? Sige. Alam mo ba yung kinamatayan mo? Hindi. Matagal ka ng patay. Matagal ka na sa bahay nila. Sobrang tagal na. Sige. Kaya ko rin naman alamin ko eh. Hindi ko pa, iniintay nga lang yung magnetiko na tawagin ko siya eh. Kalasin mo lahat yan. Bilisan mo lahat yan. Buong katawan niya, linisin mo. Di ba sabi ko hindi kita sasaktan? Ha? Sige. Pero i-detect ko lahat sa papel, naintindihan mo? Tanggalin mo lahat yan ng dalawang kamay niya. Tanggalin mo yan. Sige, busin mo lahat. Subukan natin. Kung may matitira. Sobrang taas ng kilabot ng katawan ko sa kanya. Hindi karaniwan yung spirito to. Bilisan mo. Kita mo yung espiritu, hindi tumatalab sa papel. Oh. Subukan natin sa special stick. Kalas! Sige, kalas. Wala siya sa physical niyang sakit. Wala, hindi gumagalaw yung papel. Oh. Sa spiritual siya binigyan ng sakit. Yan o, papel to sa kabila sa spiritual. O, nasasaktan siya. Ibig sabihin, nandyan. O, nasa spiritual niya. O, di ba yung papel nasasaktan siya? Sa physical niya, wala. Hindi gumagalaw. Ibig sabihin, nasa spiritual, kaya hindi siya magagamot ng medisina. O, mild lang yan. Isipin mo, nasasaktan siya. Nabubunot naman yan. Nasa spiritual, kaya hindi siya gagaling. Amen. Ubusin mo lahat yan. Sinigrado ko lang, kasi 6 years mo na siya nasa loob ng katawan. Sinisigurado ko lang makalis lahat ng mga alikabok kung ano man sakit na naiwan mo sa katawan niya. Di ba sinabi ko hindi lang kita sasaktan? Naninigurado lang ako. Espiritu ko eh. Hindi ako masyado nagtitiwala sa mga espiritu. Pero malaki ang respeto ko sa inyo. Bilang mga nilikha ng Diyos Ama sa langit. Eh kung nagpakilala lang ikaw si Satanas, di na kita kakausapin. Tatadtadin kita ng tatadtadin niya. Bagay, malalaman ko naman yun. Pag ikaw si Satanas, pag ginawakan kita sa ulo mo eh,
Bila ka ng salitang, bitawan mo ako, ha? Alam ko na. Sige, kalas. Bet, alam yung anak mo, nagbabago na mo kayo. Oh, Bilis. Meron pa. Linis na linis. Huwag ka nang papasok sa kanya, ha? Sige. Alam ko, gagamit pa tayo ng immediate. Sasala ko kayong dalawa. Para lang damputin ito. Tapos hahawakan niya siya. Halagyan kayo ng rosaryo sa gitna ng kamay niya. Para damputin. Palitan natin yung stick. Lalagyan natin ulit yung papel sa positive niya. Maninigarado lang tayo dito. Wala na. Hindi na umiinit. Hindi na natin sa spiritual sa physical. Kung may natitira pa. Wala na. Hindi na masyado. Dapat to gumagalaw. Tinatanggal niya na. Pipiyok yan. Pag pinitik ng malakas. Gagaling na yung anak mo. ah, Bilisan mo. Lahat. Kalas. oh, Ulitin ko sa'yo. Huwag ka nang papasok sa loob ng katawan niya, ha? Sige. Lalayas ka na sa loob ng bahay nila. Saan ka titira? Hindi mo alam. Sige. Pabibit-bit kita sa mga anghel ng Diyos. Marami ba kayo doon sa loob ng bahay nila? Ilan kayo? Ilan? Sinyas mo? Dalawa? ah, Sige, kalas. Ano siya? White lady? Sige, kalas. Tapos, ano naman tawagin natin white lady? Lagay natin dito. Hindi naman to pwede yun. Kasi ang target lang dito kung sino nagpapasakit o sino man nananakit sa spiritual nito. Yun lang ang target dito. Ang bahay nyo kailangan nyo basbasan. Incense 1. Na-incense yung mga ganyan. Bagay pumunta akong Pangasinan, na-incense ng pare. Tapos pinincense ng mga yung punsoy. Pati nagpunta ko sa Tarlac. Tinanong ko eh. Mandang uli ako rin pala. Kung tinanong nila ako, maraming mag-incense. Pumunta pa ako sa ano eh. May pupuntahan kayo sa Tarlac, mag-drop nyo na lang sa... Yung alin. Kung may pupuntahan kayo sa Tarlac na nagpapakapit. Ay hindi, ang pag-incense hindi yung katulad ng ganito. Maselan. Mahabang proseso. Pag pumunta ko doon, itatayo pa yung kandila. Yung ganyang kandila. Tapos antay mo pang Hindi kasi kayo nanonood sa YouTube ko, meron akong in-incense ulit, bahay. Ubusin mo lahat yan. Marami pa yan. Ubusin lahat. Hindi ka rin makakatakas yan. Kaya huwag mo nang gawin. Palalayain na nga kita, di ba? Di ba may usapan tayo? Sige, kalasin mo na yan. Para matapos na to. Ang ganda na labi niya. Oh, pagka walang sapi ang isang tao, ang labi ay mapula. Pag may sapi ang isang tao, walang pula yan, maputla. Hindi mo napansin yung dito niya, nagmumulahan lahat yan. Lahat, pati leg niya, ha? Pati ilong niya, kalasin mo yung mga sakit, lahat. Walang ititira, ha? Maayos ako nakipag-usap sa'yo, maayos din kita papakawalan, naintindihan mo? Hindi ka na pwede pumunta sa bahay nila, ha? Pabibit-bit kita sa mga anghel ng Diyos, naintindihan mo? 6 na taon na to nagdudusa, ha? Huwag ka na magmahal sa kanya, ha? Hindi mo siya pwedeng mahalin. Pag-aari siya ng Panginoon Kristo. Tao ang dapat ma-inlove sa kanya. Kapwa niya rin tao, naintindihan mo? Spirit ka, hindi ka pwedeng umibig. O mga espiritu na masasama. O anuman, espiritu ka. Hindi ka pwedeng humanga o umibig sa mga tao. Kasi ang tao ay pag-aari rin ng mga tao. Ibig sabihin, tao ay nilikha, ay tao pa rin na mag-inlove. Naintindihan mo na? Diba mahal mo siya? O, sige. Papakawalan kita. Wag mo na itong papasokin, naiintindihan mo. At hindi ka rin makakapasok sa loob ng katawan niya. Naiintindihan mo sinasabi sa'yo. Hindi, talas.
Sabi mo, pag wala na ha, malalaman ko rin yan. Pag mayroon pang natitira, gagalaw tong stick. Maniwala ka, masasaktan ka rin. Kaya ubusin mo na. Kaya huwag ka na magtira kahit katiting. At hindi ka rin makakaisa. Buti itong espiritu nito, mabait. Yung iba to, magagalit pa. Sasabihin pa nito, mahal na mahal ko to. Hindi ko ito iiwanan. Magwawala to, magboboses na lahat. Tapos gagano yung mga kamay niya. Yung mata niya bilang bubukas. Yung mga mata niya nakaganon sa taas o naka sa area. Akala mo kinukumbusyon. Tapos iba boses niya. Hindi mo kaya kahit kapayat-payat yung anak mo. Pag tinamaan ka ng kamao niya, para kang sinuntok ni sinipa ng kalabaw. Tsaka nanibago ko sa attitude niya. May attitude siya minsan na parang kon sa akin. Tinataasan niya ako ng boses. Siyempre, ikaw pa naman pinapasukan ng masamang espiritu, kaya doon mo maisip yung anak mo nagbabago-bago. Kaya minsan, pag nagbablog ako sa YouTube ko, may marami nagtatanong yan. Pag ang mga tao ba ay dati nagbago ang ugali, pinapasukan ba sila ng masamang espiritu? Natural. Dahil hindi sila nagdarasal sa aking ama. Mainitin at magagalitin ang kanilang puso. Natural magalit pero wag alagaan. Lahat naman tao nagkakasala. Pero ang Diyos ay lagi nasa puso natin. Hindi masyadong naliliwanagan ang kanilang pag-isip at ang puso nila dahil hindi sila tumatawag sa Diyos. Pero nandun ang Diyos. Hinihintay lang na magbalik loob sila, tumawag sa kanilang bibig nagmula sa kanyang puso para umilaw at masunog si Satanas. Pag nailawan ito, kusa itong iiwalay si Satanas. Di ba lang ang isang demonyo at meron itong malaking problema sa pamilya at nakikita niyang pamilya niya nag-aaway, etc. etc. Tapos nare-rebelde ang utak niya at wala nagmamahal sa kanya at wala nagtitiwala. Dito aatake si Satanas. Kukunin niya ang kaluluwa niya. Tapos ibebenta niya ang sarili niyang katawan kasi hinahawakan siya ni Satanas hanggang magre-rebelde siya. Yun ang sinasabing pinapasukan na ng mga masasamang espiritu. Hindi ito sasakit pag wala na. Kahit ipitin ko pa to ng todo, hindi ito sasakit kung wala nakasapit. Itong ipit pa lang nito, mild lang ito ginagawa ko sa kanya. Kaya nagtataka ako, dalawang ngipin. Parang hindi tumatalab yung gamot. Hindi tatalab talaga gamot. Demonyo ka ba? Espiritu ka lang. Espiritu ka lang. Tagal na siyang patay. Wala na siyang alaala sa kanyang nakaraan. Hindi pag sinabing espiritu, pwede siyang masamang espiritu. Anong edad kaya niya? Kasi nung hindi ako noon, nakakatito siya bata. Pag masamang espiritu, hindi mo na malalaman to kung ilang taon na to. Bihira lang. Maaari yung patay na babae na nirape. Naalala niya, tinuruan siya ni Satanas na magalit at walang paghihiganti. Naalala niya kung ilang taon. Katulad yung yung lalaking nagpunta rito. Binigyan siya ng trabaho ng caretaker. Diyan pa lang, alam ko na may sapi siya. Nagpunta siya sa ibang manggagamot. Malakas daw. Yung hinawakan ko ang ulo niya, at mismo ako nagdasal na karekta gabi na yun. Alas 10 pala na yun. Hinawakan ko siya ng ganyan. Sabi ng mga pamilya niya, brusko yan. Maskulado. Makikita mo na may mga kamay, talagang mga maraming kalyo kasi nagtatrabaho sa mga caretaker siya sa mga hayop. Ang masama, bigla siya naging boses babae, matanda. Namatay siya 1964. Di ilang taon na siya yun, matanda na 57. Kung namatay siya noong 1964, di ilang taon na siya, matatanda pa sa inyo yun. Matanda pa yun sa nanay tatay ko. Tinanong ko bakit siya nakapasok doon. Naging boses babae talaga siya. Hindi ako nakapag-asawa. Stricto yung unang panahon ng magulang niya. Bakit niya siya gusto? Meron akong kayamanan doon sa pinagtatrabawan niya. Bibigyan ko siya dahil nakikita ko siya masipag. O yung natapos kami. Biglang gumaling na yung lalaki. Hindi nakakababa ng motor. Pero yung lumabas dito, nakakababa, tumatalong-talong pa. Bigla daw siya nilamig. Katulad naman kapon, pumuha lang ng kahoy doon sa gubat. Then nagkakahoy sila, dahil matagal niya naman daw ginagawa yun. Meron daw nagputol daw ng malaking puno. Ngayon, siyempre, may naputol, may natira-tira. Pinagkukuha niya. Siya naman inatake ng mga engkanto. Tanghalin tapat, alas 12, nilalamig. Lamig na lamig siya. Ayun, lumabas kami. Wala na. Tergaling siya sa mga gagamot. Di tapos na. Para lang nga siya nagdahilan. Saglit lang ginawa ng Diyos yun. Maaari kung kinukulam to, hindi ako magtitiwala sa mga magkukulam. Bilisan mo na. Ubusin na lahat yan. Susubukan ko at hintumin kamay niya.
Huwag mong gigisingin ang diwa niya. Hinto mo yung kamay niya. Titingnan ko pa kung meron pa natitira. Huwag kang maingay. Susundutin ko yung lalamunan mo sa lalamunan niya. Konti na lang. Meron pa. Likuran ng leg daw. Magnetiko, sabihin mo na nga sa akin lahat para matapos na tayo. Ipasok mo na nga sa utak ko, papasokin mo na nga yung kanyang kaluluwa. Lahat. Tapon. Linis ang buong katawan. Simula ulo. Tanggal, bisa mo. Yan. Malaw na yung stick. Wag, hinto mo yung kamay niya. Ulitin ko sa'yo, hindi kita sasaktan sa loob ng katawan niya. Malaya ako nakipag-usap sa'yo ng maluwalhati, palalayain din kita. Huwag ka nang papasok dito sa batang ito. Naintindihan mo na. Espiritong lalaki. Naintindihan mo na. Opo. Huwag ka nang papasok sa kanya. Opo. Huwag mo na siya mahalin. Hindi ka pwedeng umibig sa kanya. Pag-aari siya ng aking ama. Naintindihan mo na. Huwag ka nang papasok doon sa bahay nila. Saan ka pupunta? Hindi mo alam. Pabibit-bit kita sa mga anghel ng Diyos. Itatapong kita doon sa loob ng bahay nila. Naintindihan mo na. Pakiusap pala bilang alipin ng instrumento ng Panginoon Kristo. Huwag mo nang subukan pumasok sa kanya. Naintindihan mo na. Maayos ka naman nakipag-usap sa akin, maayos din ako nakipag-usap sa iyo. Pagbibigyan kita. Baka sabihin mo masyado ako salbahe. Pero tama na kasi malaki na ng ginastos nila. Huwag mo na siyang mamahalin. Hindi mo na siya pwedeng ibigin. Naintindihan mo na. Hindi kita susugatan. Papakawalan kita sa katawan niya ng maluwalhati. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo, pag sinabi ko lumayas ka na. At huwag ka nang papasok dito, naintindihan mo? Kasintabi sa iyo, Elaia. Kasintabi po Panginoong Isus sa mga Nazareno, pwede bang pumahiram ang mga anghel nyo upang kunin at bitbitin ito at tanggalin sa loob ng katawan ng batang ito? Sa pamamagitan ng pagsamit ko sa inyong pangalan, Panginoong Isus ang mga Nazareno. Layas! Gising! Ano kamay? Oh, lahat ng daliri niya puro pantay na. Dito na natin kukunin sa original. Walang labis, walang kulang. Di ba? Kaya namin ng tubig. Ano pantay? Pantay na.